Hello. Hello. Welcome po sa PHP tutorial in CMS tutorial pala in Filipino version part 13. So, ang gagawin natin dito is eto yon. Surprise! Sa part 13, so mapapansin nyo dito, okay? Meron na siyang mga link. Okay? Kapag na-click ko si bahay, pupunta siya, this is my house. About, pupunta siya sa about page. Pag na-click ko si contacts, okay. So, ibig sabihin yan, ilalagay na natin yung laman ng backend natin, okay, sa frontend. Okay. So, ang laman ng mga ito, okay, ilalagay na dun sa loob. Pero bago yan, mapapansin nyo dito, inayos ko ng konti yung CSS, di ba? Ito yung CKE editor. Okay, yung text, ano yan, pwede mo siyang i-format, ganyan-ganyan. So, JavaScript. Ito kasi yung basic. So, sabi ko sa inyo, tingnan nyo ito, Ito, part 13 na tayo. I-open ko itong, Internet Explorer. So, same host sila, part 13. Pareho lang yan. Kaya lang, ito kasing si Chrome, mayroon siyang problema dun sa, dun sa malaki. Ayaw niyang i-load. So, kaya, kumuha ako ng condition. So, kapag Chrome, basic muna. Kapag else, Firefox at saka si Internet Explorer, supported niya kasi itong madami. Ito yung full package. Kasi sa full package, pwede mo siyang, tingnan mo to, format mo. Left, right, or, di ba? O, bold, italic. Pwede mo siyang i-edit ng source code. Ayan. Pero dun sa basic, sa Google Chrome, hanggang lang siya, ganyan lang. Limited lang. Okay. Next, tingnan natin yung code dun sa admin.php sa part 13 ng tutorial. Sa backend, admin.php, edit with notepad++. Meron akong condition dito. Okay, ito yung browser check. Ibig sabihin ng browser check, sina-check ng PHP kung ano yung ginagamit mong web browser. Firefox ba, Google Chrome ba, o Internet Explorer ba, Safari ba, okay. Ito yun. If is Chrome lang. Ito lang naman yung restricted. Kay Chrome, hindi pa gumagana ng maayos. Ewan ko kay Chrome. Baka problema lang talaga yung CKE editor. Ma-update din yan. Balang araw, mag-ano lang yan. So, CKE editor, Chrome, JS. Okay? src is equal to, okay, ito yon. Punta muna tayo dun sa function na ginawa ko. Okay, ito yon. Process by na includes functions, edit with notepad++. Meron akong is Chrome and is Firefox. So, actually, ito hindi ko naman ginamit. Nilagay ko lang. So, function is Chrome, return, rg. So, itong mga function na to built in sa page, ito, pwede nyo siyang, pag-aralan. Pero ito na yung, pinakamadali niyang paraan. Sabi niya, pag Chrome siya, server HTTP user agent, itong HTTP user agent na to, ito yung browser. So, pag chinek niya, if it is Chrome, okay, ang gagawin niya, dito sa condition natin, dito sa admin.php, ang ilalagay natin, CKE editor Chrome, CKE editor JS. So, ito yung JavaScript na ilalagay natin para gumana yung CKE editor. Mapapansin nyo, nasa head siya. Ayan o, head. Diba? Ito yung script. Else, CKE editor JS. So, nasaan yon? Mapapansin nyo, eto. Dalawa sila. So, ito yung CKE editor full version. Ito naman yung para kay Chrome. So, ito yung mga JS file na ilalagay. CKE editor JS file. CKE editor JS file. So, magkaiba sila. Ito para sa Firefox, Safari, Internet Explorer, blah blah blah. Hindi ko pa nasubukan sa ibang browser. Sa Firefox at Internet Explorer pala. Pero ito pala yan. So, magkaiba sila. Sa pag Chrome, iba yung i-include mong script
para gumana. Pag iba naman, ayan nga oh. Kapag Chrome, itong Chrome. Pag else, ayun. Kaya mapapansin nyo, kahit pareho sila ng localhost CMS Basic 13, backend admin PHP, sa Chrome, si basic siya. Tapos, Internet Explorer, buti pa si Internet Explorer 8, supported niya. Okay, pero itong Firefox ko ay si Chrome ko, latest na siya. Pero alam ko sa Firefox, gumagana rin siya. Nasubukan ko na. Okay. So, tapos na tayo sa CKE editor. Ano naman? Doon naman tayo sa front end. Okay, sa front end naman tayo. So, tapos na tayo sa back end. Ito naman tayo sa front end. I-explain ko naman sa inyo ang front end. So, sabi nga dito sa front end, naka-includes lahat ng laman ni index.php. Okay? Included lahat yan. Ayan. So, lahat yan i-open natin kasi para madaling i-edit. Includes, contents, edit, then, header, edit, footer, sige, head, and navigation. So, unti-unti muna tayo. Dito sa head kaya. Dito sa head, ano lang naman to? Ito yung title lang naman. So, kung gusto niyo magdagdag ng settings sa CMS, improve ito CMS na to, okay lang. So, punta tayo sa navigation. Okay? Mapapansin niyo dito, dati page 1, page 2, page 3 lang, 'di ba? Pero ngayon, makikita mo na talagang yung mga pages natin, header content is bahay, about, contact, header, my website, o save yan. Footer, 'di ba? Is nakalitaw na sa ating front end. Ayan, my website, bahay. Pag click mo si bahay, this is my house, about, and contact. Okay? Mapapansin nyo pag nag-click ako, nag-iiba rin ng ID. Okay? Kasi ano yan. So, explain ko yung code. Okay? Dito muna tayo sa navigation. Ito muna. So, wag muna natin pakialaman tong content. So, sa navigation muna tayo. Bahay, about, contact. So, dahil ito is madaming pages, kukunin lahat natin yan. Okay? Sa database. MySQL query. So, mapapansin nyo dito, hindi na ako naglagay ng yung mga include functions kasi nasa index.php yan eh. Ayan Okay? Include, connect, functions nasa index.php kung saan si navigation is included din. So, hindi na kailangan siyang lagyan pa dito. Okay? Madodoble siya. Okay? So, ibig sabihin, connected na siya sa database kasi ayan na, meron na siya dito. Included rin yung nav.php. Ito yun. Okay, so continue. Select asterisk from contents. So, lahat ng contents, nandyan yung page title, syempre. Si page title muna yung kukunin natin. Okay? Kasi siya yung i-display natin dito sa mga list. Okay? Okay, so, habang naglo-loop yan, while row, may MySQL fetch associative arrays query. Ito yon. Okay, looping. Habang may laman, echo lahat. Okay, ng page title. Tapos, syempre, meron din silang unique na page ID. Mapapansin nyo dito, meron siyang anchor tag, ahref index.php, question mark, page. Ibig sabihin, get page ID. Okay, get page ID, tapos page title. Itong page title, ito yan. Ayan. So, pag click ko dito, ayan, mag-iiba to. Kasi iba yung ginaget niya eh. Get 4. Get 5. Diba? So, ngayon, punta naman tayo dito sa content. Ang content na yan, eto yun, contents. So, sabi dito, if get page, ayan, if get page, saan ba galing yung get page? Dun sa navigation. Okay? Dun sa click natin. Kasi mag-href tayo, mag-link tayo, diba? Ililink natin yung get page. So, sabi dito sa contents, okay? Bakit sa contents? Kasi, bakit index.php to? Okay? Bakit hindi contents? Kasi nga, itong index.php,
kasama na si contents. So, isahan lang sila. Okay? Isahan lang. Includes siya. Ayan, no? Okay? Kaya dito, if set get page, okay, part siya ng index.php, kaya mababasa niya si get page na galing dito sa nav. Okay? So, sana naintindihan niyo siya. Okay? ID is equal to get page. So, okay? Ngayon, query, okay? Ayan, parang ginaya ko lang. Actually, kahit hindi na siya i-while, pero okay lang kahit i-while siya. Echo content. Kasi meron naman siya condition dito na where ID is equal to ID. Itong ID na to. So, ima-match niya dun sa contents. Okay? So, i-echo niya si content. Okay? Kung kanino mang content yon. Okay. Ito naman, okay, ito muna. Kaya nga, pag click natin yan, yung mga content nila, magmamatch sila sa ID. Okay? Click. O, di ba? Iba yung content. Iba yung content. O, yun. Yung galing sa nav, page ID, ito rin yun eh, contents din. O, yun. Parang inikot lang natin. Kaya lang ito, page title muna. Ito, ID, nilagyan natin dito. Ngayon, pumunta siya dito sa contents. O, okay? Where get page ID is equal to ID. So, ito yung ilalabas niya. Echo content. Okay, row content is equal to content. Next, ito naman, if not get page or default page, syempre, importante rin to. Para mas maganda lang tingnan. Sabi, kapag walang get page, ibig sabihin, kapag walang get page, kukunin natin yung home page. Yung isa lang. Ito, select asterisk from contents. Yung pinakaunang page. Syempre, yun yung home page mo. So, pag mapapansin nyo, pag wala ito, cut ko, Control S. Ayan. Alisin muna natin tong get. Kasi get ito eh. Itong index at page, page 3, get. Ayun, no. Di ba blanco siya? Blanco. Kapag click mo, dun pa lang magkakaroon. Oh. Kapag walang get, wala rin. Oh. Pero, naglagay ako ng condition dito, kapag walang get, ibig sabihin, i-echo niya yung pinaka-content. Yung unang-unang ginawa mo, homepage. So, yun yung technique. Mapapansin nyo, wag walang get, refresh ko na dahil sinave ko na. Ayan, this is my house. Kasi ito yon, page 3. Okay? Yung unang-unang, ID. Yun, sana naintindihan nyo siya. Okay? Next, yung footer naman. So, same din siya sa header. Punta tayo sa footer. So, last na to. Ayun. So, katulad na siya ng header. Ayan, di ba? Then, footer. Kukunin niyo lang sa footer na database. So, table footer. Then, echo footer. So, yun. Naka-include yung footer dito. Ayun. Sana naintindihan niyo siya. Okay. Ang linaw-linaw niya. Okay. Fresh. Okay. So, yun. Tapos na ba tayo? Part 13. Okay. So, hanggang dito na po muna. Maraming salamat po sa panonood.